ko siya sa Lazada. Lazada. Ayan. Hello guys, gusto ko lang i-share yung unboxing ng bago kong nabiling gadget. Kakalaga siya ng 3,912 pesos. Siyempre, binili ko siya sa Lazada. Ayan. Tapos, kasi to. Kaya ako bumili nito kasi kung minsan nagmomotor ako, wala kasi akong dashcam. Ang pinaka-purpose ko lang kaya ako binili ito para gagawin ko siyang pinaka-dashcam habang nagmomotor. Ayan, nag-order din ako ng isa pang ganito pero yung mas mataas na quality. Ayan, gagamitin naman ng wife ko yun. So, isi-share ko rin yung pag-unboxing pag dumating. Hindi kasi sabay yung pagdating nila eh. So, ayun, bubuksan na natin. Ayan. Sealed pa siya. Sana lang okay yung na-deliver sa akin. Bukas mo naman, galing sa Lazada, laki ng bubble wrap niya. Madami siyang bubble wrap. So, safe talaga siya. May bubble wrap siya ulit. Another bubble wrap. Kaya palang kapal. Ayan. Tapos, bukas mo. Ayan siya. Ito yung AKASO Brave4. So, sabi ko nga, may mga mas bago na yung model ng AKASO. Pero syempre, gagamitin ko lang to pang motor o kaya dashcam na. Meron silang mas mura nito na worth na sa 3,000 less than 3,000 plus lang. So, syempre, naisip ko, gagamitin ko na rin siya bilang halimbawa, nasa labas, hindi ko naman palaging dala yung camera ko, kaya kung minsan, lalo na magmomotor ka, nag-snapshot ka, lalabas mo pa yung phone mo. So, at least man lang gamit ito. So, kung may view ako makikita, pwedeng gamitin. Ayun, bubuksan na natin. So, ayun, quick muna, description muna. Bale, sabi dito, image sensor niya, gawa siya ng Sony for video 4K. Tapos Android iOS, support siya ng iOS. Tapos 1050 megahertz ba tawag dyan? Dalawang battery, okay. Waterproof up to 98 feet. Tapos storage micro SD, multiple language. Ayun, tapos photo pwedeng 20 megabyte, 16, 12, pinakamataas yung 10. 170 degrees yung wide angle lens niya. Tapos remote control, ayun, nandyan may remote control niya. Siyempre, gamitin natin yung ating handy dandy knife. Ayun, sealed pa siya talaga. Ito yung plastic. So, bala yan siya. Actually, maganda yung lagayan niya. Mukha siyang premium. Naka-seal pa siya. Tatanggal natin yung seal. Ayan. Ayan. Tatanggal na natin from the box. Oops, dami pa pala sa likod. Meron pa siya sa harap. Daming seal. Ayan. Ayan natin. Oops, ito lang. Ito lang siya. So, yung box muna. Ano ba yung laman ng box? Ayan. Una, mga dami siyang laman na accessories. Walang kung mamaya natin pag-aralan kung saan mga to. Tapos, mga lock. USB cable. Another
lock. Another one. Ang dami niyang kasama, guys. Tapos ito, battery charger. Charger. Tapos another lock. Pwedeng gamitin to sa handlebar ng mga motor. Tapos another one. Yung iba siguro pwedeng pang helmet. Tapos ito, pag tinanggal mo sa box, pwede. Tapos strap, wire. Ito ginagamit to, halimbawa kinabit mo siya sa helmet mo. Tapos lalagyan mo siya ng wire. Sabi kasi yung iba, hindi nila alam kung para saan daw to. Lalagyan mo ng wire, tapos kakabit mo siya sa helmet. Just in case na mag-fail yung strap mo o kaya yung adhesive mo, pag nahulog, at least meron to na hindi siya mahulog. Tapos mga velcro strap. Another one. Walang tapos. Ito takip. Another takip ng dito, para sa likod. Kaya lang may butas siya. So ito pang waterproof case. Additional takip kaya lang may butas. Kung makikita nyo may butas. Ito nabasa ko para daw kasi pag may takip pa siya na waterproof case, hindi daw masyadong maririnig yung yung salita mo. So kailangan yung may butas. Pero hindi na siya maging waterproof pag ito yung ginamit. Tapos may dalawa siyang battery. Ayan, dalawa. Ngayon ito naman buksan natin. Medyo mahigpit siya. Ayun. Ito yung remote control. Nakalagay dito, record, picture, tsaka record. Yan natin ibig sabihin nun. Record ng video o kaya picture. Hindi ko lang alam kung alin dito. Tapos, pwede siyang gamitin dito sa, yung design niya para dito ata siya. Sa kamay. Tapos, dito na mismo yung device. Buksan natin. Mahigpit din siya. Mahigpit yung pagkakalagay. Mahigpit. Mahigpit talaga siya. Hindi pwede. Ayun. So, hindi ko alam. Wait lang. Babalik ako kuha ng plies. Oh. Ayun. Ano nga ba ito? Okay. Tanga. Hindi siya. Hinihila lang siya ng hilain mo siya ng ganun. Tapos, ganun. Pala, ang bobo. Ayan. Ayun. So, ganun pala. Sensya na, bobo lang. So, pinan na natin. Ulit. Hindi pala kailangan. Tapos, pag binuksan mo, ayun, gagawin mo natin yung pinakamasaya pag, siyempre, pag may bago ang device, ito yung pinakamasayang gawin. Ito kasi, yan. Tapos, siyempre, kukunin natin yung cam. Ayun, ito siya. Tanggalin na rin natin. Ayun. At meron pa pala dito, meron pa. Ayun. So, ayan guys, ito na siya. Magaan pa siya kasi syempre wala siyang battery. Pero, kakagawa ng plastic niya, hindi naman siya mukhang, syempre, i-compare mo siya sa GoPro talaga na mamahalin. Maganda yung quality. Tsaka kung mahalata mo kasi yung tinatawag nilang cheap plastic eh. Pero hindi naman siya ganun kakwan. Okay naman yung feel niya. Pero hindi siya, yung pakiramdam, hindi siya premium
premium plastic ba. Ayan, medyo mahalata mong medyo lower quality siya. Pero syempre, mura lang naman kasi. Compared naman talaga sa GoPro. So ayun guys, hindi ko siya kasi sabi kasi nung in-order ko, may free siya na yan, na HD card. Ay, ano ba yun? Wala. Memory card. Wala siyang memory card. So, hinahanap ko dito siya sa box. Wala siyang memory card na kasali. Pero pag binili mo siya, in-order mo siya, may naka-indicate na may memory card siya. Pero walang kasama. Hindi ko mahanap dito kung nasan yung memory card. So, yun. Yun lang yung medyo may false advertising nila. Although baka nakalimutan lang, ganun. Pero, wala yung free memory card niya talaga pag in-order. Pero pag in-order mo, nakalagay doon, may free memory card. Yan. Yun nga lang, wala. So, kailangan pang bumili ng memory card. So, hindi ko pa matitesting. So, ayun, sa halagang, kano na nga ba to? Sa halagang 3,912. Okay na siguro. So, mag-up. So, ngayon, next time magpo-post naman ako ng video kung paano yung quality niya. Kasi, ina-expect ko kasi na may memory card siya. Kaso, hinanap ko dito. Nakalagay kasi doon sa description nung pag binili mo, may memory card siya. Yun pala, wala. So, either nakalimutan nilang ilagay or talagang wala talaga siyang free. Pero nakalagay doon sa description kasi nung page nila na may free memory card siya. So, yun yung wala. Hindi ko siya makita dito. So anyways, bili na lang tayo ng memory card. Tapos mag-upload na lang ako ng video kung paano yung performance naman niya. Anyway, gagamitin ko lang naman siyang pang dashcam o pang protection lang. So paano yan guys? See you next time. Next time po, post ko na lang yung video kung anong magandang settings, mga ganun. Bale ang gagawin ko muna siya kanya pag-aaralan ko muna. Total meron naman dito mga manual, quick start, mga ganun. Ayan. So mga guys, thank you. Tapos don't forget to subscribe naman and hit the like button. Tapos share na rin kung pwede. Salamat. Ang RT naman? 550. Okay. Kasya na yun. Bakit ayaw naman niya? Wait.